Bigyan ng tataw-tataw. Bigyan si tataw naman. Ito na yung dates, no? Okay.
Wala ra napagod ng isda dong. Nagluto gid na ligid diyan kay kurinti magud na. Untag kalayo ra na. O kanang kahoy ra. Basta mag Kumain ay magba biyan putan na. Ay, dahil mo pa to. Hello? Pwede. Pwede. Gusto pwede ito. Gusto ko no? Gusto ko? Nilaw nga pipino with kamatis and sibuyas, bombay, and sili. Lamig kayo ang sila namo.